Mr. Speaker, kapareho ng LTFRB at ng LTO, ang ipinatutupad ng MMDA ay act at ng lokal na pamahala ng Maynila, Santa Rosa City, Binian City ng probinsya ng Laguna at Santo Tomas City ng probinsya ng Batangas na pag-i-impound sa mga sasakyan na may paglabag sa batas trapiko, traffic code o ordinansa ay labag sa batas. Base po ito sa Section 62, Article 3 ng Republic Act Number 4136 na nagsasabi po, no provincial board, city or municipal board or council shall enact or enforce any ordinance or resolution in conflict with the provisions of this act or prohibiting any deputy or agent of the commission to enforce this act within their respective territorial jurisdiction and the provisions of any charter to the contrary notwithstanding. Mr. Speaker, no one is above the law. Walang sino man, pribado o nanunungkulan o ahensya ng pamahalaan ang may kapangyarihan na hihigit pa sa idinidikta ng batas. Alam nating lahat ito, Mr. Speaker. Ang problema lamang po, may ilang mga nanunungkulan ang nakakalimot dito at ginagaya na lamang ang ginagawa ng iba. Mr. Speaker, may mga pamamaraan para panagutin ang mga motorista at mga may-ari ng sasakyan na lumalabag sa batas at mga ordinansa. Pero hindi po sa pamamaraang lumalabag rin sa batas ang mga tagapagpatupad. Hindi rin sa pamamaraang naabuso ang mga motorista at mga may-ari ng sasakyan at hindi rin sa pamamaraang binibigyan pa nila ng armas ang ilang mga abusado at ilang mga tiwali nilang kawani sa pamamagitan ng maling pagpapatupad ng batas. Mr. Speaker, dahil sa maling pagpapatupad na ginagawa ng mga nabanggit na ahensya at mga nabanggit na lokal na pamahalaan na pag-i-impound ng mga sasakyan, marami sa ating mga kabababayan ang napipilitang magsuhol o magbayad ng multa kahit na questionable ang panghuhuli at pag-i-impound sa kanilang sasakyan. Ang iba naman sa kanila ay sinasakripisyo na lamang at hinahayaang naka-impound ang kanilang sasakyan. Una, wala silang pambayad na malaking halaga ng multa. Ikalawa, mahirap para sa kanila ang bumalik sa kanilang tahanan na walang sasakyan, lalo na kung tagamalayong lugar. Ikatlo, walang maayos na impounding facility ang LTFRB, LTO, MMDA, IAC at ang mga lokal na pamahala ng Maynila, Santa Rosa City at Binian City ng Laguna at Santo Tomas City ng Batangas. Nag-aalala silang masira ang kanilang sasakyan na nakabilad lamang sa sikat ng araw at nauulanan. Ikaapat, hindi madali ang mag-file ng contest o reklamo para sa kanila na walang sapat na kakayahan at walang pambayad sa abogado. Ikalima, Mr. Speaker, malaki ang abala at gasto sa kanila. Wala namang katiyakan na mananalo sila sa kanilang contest, tama at may katwiran man sila. Ito po ay base sa mga tunay na nangyayari. At ika-anim, Mr. Speaker, hindi kayang mag-contest o magreklamo ng mga truck drivers na nagmula at babalik pa sa Mindanao, sa Visayas o malayong parte ng Luzon. Mr. Speaker, kailangan po nating pigilan ang maling pagpapatupad ng batas, traffic code at ordinansa na ginagawa ng mga nabanggit na ahensya at mga nabanggit na lokal na pamahalaan. Una, huwag po nating hayaan na nabibiktima ng pang-aabuso at maling pagpapatupad ng batas at mga ordinansa ang mga kawaawa nating kababayan na umaasa at nagtitiwala sa atin. Ikalawa, bilang mga mambabatas, kailangan nating proteksyonan ang dignidad ng Kongreso
sa pamamagitan ng pagpigil sa mga nabanggit na ensya at mga lokal na pamahalan na ipinagwawalang bahala ang pagsunod sa batas na binalangkas at pumasa dito sa Kongreso. Ikatatlo, Mr. Speaker, walang ibang magtatanggol sa ating mga kababayan, lalo na sa mga mahihirap, kundi tayo lamang na may kapangyarihan para pigilan ang mga ahensya at mga lokal na pamahalan na hindi tama ang ginagawang pagpapatupad ng batas. At ikaapat, Mr. Speaker, kailangan natin pigilan ang maling pagpapatupad ng batas dahil mawawala ng silbi ang Kongreso sa mata ng taong bayan kung hahayaan lamang natin ang maling pagpapatupad ng batas na binalangkas at pumasa dito. Mr. Speaker, sa ngalan po ng tamang pagpapatupad ng batas, tunay na serbisyo at paglilingkod, hinihiling at minumungkahi po natin sa chairman ng LTFRB, Attorney Chopilo Guadis III, sa hepe ng LTO, Assistant Secretary Attorney Vigor Mendoza II, sa head ng IAC, sa acting chairman ng MMDA, Attorney Dondon Artes, at sa mga honorable mayors ng lokal na pamahalaan ng Maynila, Santa Rosa City at Binyan City ng Laguna at Santo Tomas City ng Batangas ang mga sumusunod. Una, ripasuhin po nila ang Article 3, Section 62 ng Republic Act Number 4136 at Executive Orders Order Numbers 202 at 266 Series of 1987 at Joint Administrative Order Number 2014-01 at ipatigil nila ang maling panghuhuli at pag-i-impound ng mga sasakyan na ginagawa ng kanilang mga kawani. At ikalawa, Mr. Speaker, iparilis nila ang mga sasakyan na sa kanilang kustudiya dahil mali ang kanilang ginawang trabaho at pagpapatupad ng batas. Maawa po sila sa mga kapwa natin Pilipino na nasisira ang sasakyan sa ilalim ng sikat ng araw at mga pag-ulan. Ipakita at iparamdam natin sa ating mga kababayan na tayo ay tunay na mga public servants. Mr. Speaker, hindi po natin ipinagtatanggol ang mga motorista at mga may-ari ng sasakyan na lumalabag sa batas, ordinansa at iba pa. Ang hangad lamang po natin ay tamang pagpapatupad ng batas para sa kanila upang mapigilan ang mga pang-abuso at mga perwisyo na dinadanas ng mga kapwa natin Pilipino. Mr. Speaker, magsusumiti po tayo ng House Resolution in aid of legislation para mabigyan na rin ng agarang aksyon ang ating mga nabanggit na problema at nang maging mas maayos pa ang pagpapatupad ng traffic laws, rules and regulations governing land transportation para sa minamahal nating mga kababayan. Mr. Speaker, at sa ating mga kapwa public servants, maraming salamat po sa ibinigay ninyong oras sa akin.